akong nagsusumikap. Ang buhay ko'y walang sigla, puro na lang dusa. Paano na ngayon ang buhay ko? Sa akin ay walang tumatanggap. Mababaraw ng aking pinag-aralan. Grade 1 lang ang inabot ko, no read, no write pa ko. Paano na ngayon ang buhay ko? Isang kahig, isang tukay, ganyan kaming mga dukha. Isang kahig, isang tukay, ganyan kaming mga dukha. Sa akin ay walang tumatanggap. Mababaraw ng aking pinag-aralan. Grade 1 lang ang inabot ko, no read, no write pa ko. Paano na ngayon ang buhay ko? Isang kahig, isang tukay, ganyan kaming mga dukha. Isang kahig, isang tukay, ganyan kaming mga dukha. Ganyan kaming mga dukha. Ganyan kaming mga dukha.